Ito galing ng lalaro ng basket oh. Sticker na kulang na. Yan, ay buo na. Yan. Yan ang pinsan ko, yan ang pinsan ko yun. Ang ganang laro ng pinsan ko. Mo ba kakasig mga ride? So, Sabi mo na i-post. Ride ito sa ano? Hindi, vlog po to. taas ba? So, yan po sila oh. Marunong maglaro ng basket oh. May alpha pa oh. Yan oh, may alpha pa oh. Galing. Ito, pinsan ko to. Yan. Galing oh. So, guys, nakita nyo oh. Alpha oh. Lata oh, alpha oh. Malaki yung basketballan dyan. Oh. Motor, yapil. Anong yapil? Oh yan, maganda. Pintura guys. Tingnan mo, iba na yung lakad ng may-ari. Iba na may naglalakad. Napilay. Napilay. Rider na to, rider. O, pangit sa loob ah. Kaway kayo kay Insan. Gandang hapon sa inyo dyan. Pag-delete na. Ang tingin dong. So, motor namin to ni Insan. Kalansay na yan. Luward. Uy, ako na naman. Bigyan mo ako Insan. Ikaw lang kumakain dyan. Bigyan mo ako. So, ito po ang ano natin. Anong tawag ito Insan? Gulaman. Gulaman po guys. Taong Bisaya. Gulaman. So, kain tayo guys. Butong ang Nakita mo guys. So, itong gulaman ngayon malamig to. Sarap. Maraming tao. Yan, bundok oh. Dito pa yun, oh. Yan oh, bundok dun. Yan. So, salamat sa YouTube channel ko. So, i-follow na ako, i-like na ako. Salamat po. Bye-bye.